Hindi basta-basta ang paggawa ng authentic Angeles parol. Ito ang natutunan ng mga lumahok sa unang learning session ng School of Living Traditions, Lubenas ning Pascu, The Art of Making the Authentic Angeles Parol na pinangunahan ng City Tourism Office itong Sabado, August 15. Bukod sa proseso, naibahagi rin sa mga learner at estudyante ang sining at cultural significance ng naturang parol na itinuturing na mahalagang bahagi ng Kapampangan heritage at Angeleño identity. Sa tulong ng School of Living Traditions na isang cultural learning program ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA, napapanatili at naipapasa ang tangible at intangible cultural heritage. Nagmumula pa ang pagkatuto ng trainees mula sa Cultural Masters. Kasama si Nisa Alfaro, Angelica Cara, CLTV 36 News.